Hello, good morning po mga mamamayang. Andito po tayo sa umagang ito dahil magluluto po ako ng beef stick. Ito po ang ating gagamitin na beef, tapos nilagyan ko po siya ng toyo at saka kalamansi. Ito po. Tapos imamarinate ko muna to ng mga 2 hours or pwede rin po 1 hour kung natatagalan po kayo sa 2 hours. So, 1 hour na lang. Pero yung sa akin, 2 oras ko po imamarinate. Ito na po mga mamamayang ang ating ingredients sa beef stick na lulutuin natin. Beef. Tapos itong sibuyas na puti, yung pabilog ang pagkahiwa. Tapos maglalagay din po ako ng bawang. Tapos kung gusto po ninyong maglagay ng liver spread, pwede rin po. Pero yung sa akin, hindi ko na lang po lalagyan. Tapos kalamansi rin. Pwede rin kayong maglagay ng kalamansi. Pero itong sa akin, nilagyan ko na po. Minarinate ko na kanina ng kalamansi. So, ayan na. Magluluto na po ako. Maglalagay lang po tayo ng olive oil sa ating kawali. Ayan. Tapos, ngayong may mantika na po ang ating kawali ay gigisahin natin tong ating sibuyas ng mga 2 minutes. Pagkalipas po ng 2 minutes ay tatanggalin natin tong ating sibuyas. Ngayon po ay pwede nang isunod ang ating beef. Ngayon po, ilalagay na po natin to. Tapos po, tatakpan ko po muna to ng mga 15 minutes para maluto. Tapos po mga mamamayang, ilagay pa pala itong ating sauce. Kung saan po natin minarinade itong beef. Nakalimutan ko po kasi ilagay kanina. Yan. Ganyan na po siya. Pwede nang isunod ang ating sibuyas. Ayan na po mga mamamayang, luto na tong ating beef stick. Ngayon po itatanggalin ko na po ito sa ating kawali. Ito na po mga mamamayang ang ating beef stick. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito at sana ay nakuha nyo po ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!